Alam niyo ba kung saan matatagpuan ang bundok Sinai or Mount Sinai? Pinaniniwalaang dito rin sa Saudi Arabia matatagpuan ang bundok na ito. Dito sa Saudi Arabia, tinatawag itong Jebel El-Los. Jebel na ang ibig sabihin ay bundok. El-Los na ibig namang sabihin ay pili o almonds. Bakit Almond Mountain? Dahil may mga malalaking puno ng pili o almond dito. Ito ay malapit sa border ng bansang Jordan. Sa sukat na 2,580 metro sa lebel ng tubig dagat. Ito ay sinaunang lupain ng Midian, kung kaya't malapit lang din ito sa Midian na siyang una nating pinuntahan. May itim na tuktok ang bundok na ito. Kakaiba ang itsura ng bundok, di po ba? Bakit nga ba maitim? Ano nga ba ang pinaniniwalaang kwento nito? Sinabi sa Biblia na dito isinulat ng Panginoon ang 10 utos ng Diyos sa bundok Sinai. Dito rin nagpatayo ng kampo ang mga Israelita sa paanan ng bundok Sinai. Dito sa bundok na ito, pinaniniwalaang umakyat si Moses para kausapin ang Panginoon. At sinabi ng Panginoon sa kanya na, "Magsasalita ako sa iyo mula sa makapal na ulap upang marinig ng mga tao at nang sila'y maniwala sa iyo habang panahon." Kinaumagahan ng 3 araw mula nang kinausap ni Moses ang mga Israelita, ay kumulog at kumidlat. Ang bundok ay nabalot ng makapal na ulap at narinig ang malakas na tunog ng trompeta. Nanginig sa takot ang mga buong kampo. Sinamahan ni Moses ang mga tao sa paanan ng bundok upang humarap sa Panginoon. At ang bundok ng Sinai ay nababalot ng makapal na usok sapagkat bumaba ang Panginoon sa anyo ng apoy. Kung kaya't makikita sa tuktok ng bundok Sinai na siyang natatangi kung bakit kulay itim ang tuktok nito dahil sa apoy. Ngunit ang mga siyentipiko ay nagsasabing ito ay maaaring bulkan sa hinaharap. Kung anuman sa tingin ninyo ang tunay na kwento ng bundok na ito ay aking irerespeto base sa inyong paniniwala. Pero kung ako ang inyong tatanungin, tindig ng mga balahibo ko lamang ay sapat ng kasagutan tungkol sa bundok na ito. Sa ating pagpapatuloy, sinabi ng Panginoon kay Moses, "Umakyat ka rito sa bundok at isama mo sila Aaron," ang kapatid ni Moses, Nadab, Abiho, at ang 70 sa mga pinuno ng Israel. "Sumamba kayo sa lugar na malayo sa akin. Ikaw lamang ang makakalapit sa akin. At sabihin mo naman sa mga taong bayan na huwag aakyat sa bundok." Lahat ng iniutos ng Panginoon ay sinabi ni Moses sa mga Israelita. Kinabukasan, maagang-maaga siyang nagtayo ng altar sa paanan ng bundok. Nagtayo rin siya ng 12 bato na kumakatawan sa 12 lipi ng Israel. At ito nga ang aming nakita, ang altar na may mga 12 puting bato. Mukha nga itong pinaninirahan ng puok sambahan ng mga sinaunang mga tao, di po ba? May pagkakaayos ito na paharap sa bundok. Sa pagpapatuloy, inutusan ni Moses ang ilang mga kabataang lalaki na magdala ng handog sa altar na susunugin. Sila rin ang inutusang pumatay sa mga hayop na gagamitin bilang handog sa pakikipagkasundo sa Panginoon. At sinabi nga ng mga residente malapit sa lugar na ito, dito nga natagpuan ang mga buto ng mga hayop sa di kailaliman ng lupa malapit sa altar na ito. Sa pag-akyat ni Moses at ng iba pang mga pinuno ng mga Israel, doon ibinigay ng Panginoon kay Moses ang tapyas ng mga batong kinasusulatan ng 10 utos ng Diyos. Bago sila umakyat sa bundok,
Sinabi niya sa mga Israelita na huwag aakyat ng bundok at naiwan si Aaron at Har bilang sandigan ng bayan habang sila Moses ay nasa tuktok ng bundok. Umabot sa araw, buwang nagtagal sila Moses sa taas ng bundok Sinai at nainip ang mga Israelita sa tagal ng pagkawala nila Moses kung kaya't kinausap nila si Aaron na kapatid ni Moses upang gawan sila ng imahe ng Panginoon dahil hindi nila alam ang nangyari kila Moses sa tagal ng kanilang pagkawala. At si Aaron ngay humiling sa mga Israelita ng mga ginto ng kanilang mga asawang babae at tinunaw nila ang ginto at nililok sa anyong toro o baka upang kanilang sambahin. Nagalit ang Panginoon at sinabi niya kay Moses, "Balikan mo ngayon din ang mga Israelitang inilabas mo sa Ehipto, sapagkat itinakwil na nila ako. Tinalikdan nila agad ang mga utos ko. Gumawa sila ng goyang ginto. Iyon ang sinasamba nila ngayon," sabi ng Panginoon. Blasphemers, idolaters, for this you shall drink bitter waters. God has set before you this day his laws of life and good and death and evil. Those who will not live by the law shall die by the law. Sa tingin ninyo, matatagpuan din ba kaya natin ang altar kung saan itinayo ang gintong toro o baka sa Saudi Arabia? Ang sagot ay oo. Ito nga ay kasalukuyang ibinakuran ng gobyerno ng Saudi Arabia upang ito ay hindi pasukin ni numan. At andito rin ang karatulang nagsasabi na bawal nga itong pasukin dahil ito ay banal na lugar. Bakit nga ba ito nakabakuran? Di tulad ng altar na una nating nakita. Matatandaang sinabi sa Biblia na dito rin nabiyak ang tapyas na bato ng 10 utos ng Diyos at dito rin dinurog ni Moses ang gintong toro o baka. Kung kaya't ito ay nakabakuran at protektado ng gobyerno ng Saudi Arabia. Dahil pag ito'y iyong pinasok, ikaw ay mapagkakamalang naghahanap ng ginto mula sa dinurog na imahe ng toro na kanilang sinamba. Makikita sa mga bato ang mga inukit na imahe ng toro o baka at iba pang mga imahe na nauugnay sa pananampalataya. Muli ko pong uulitin, hindi po ako siyentipiko at hindi rin po ako pastor na nagsasalita sa inyo. Nais ko lamang ibahagi sa inyo ang aming mga nasaksihan sa mga sagradong lugar ng Midian. Bago tayo magtapos, huwag nating kakalimutan ang nabanggit kong simbahang Katoliko na tanging naipatayo sa loob ng Saudi Arabia kahit pa ito ay ipinagbabawal. Saan nga ba ito matatagpuan? Ito ay matatagpuan sa Baghdadiya District ng Jeddah, malapit sa Al-Balad. Noong minsang nagbakasyon kami ng aking mga mahal na kaibigang Pilipino sa Jeddah, kami ay tumuloy sa isang hotel na nakaharap sa puso ng Jeddah at ito ay aming natanaw mula sa aming kwartong kinaroroonan. Makikitang napakalungkot ng lugar, isang bakanting lote na pinaliligiran ng mga nagtataasang mga opisina.
Ang tanging istruktura sa bakanteng lote na iyon ay ang sira-sirang bahagi ng simbahan. Sinasabi nilang ito ang naiwang bahagi ng Old Anglican Church. Ang makasaysayang lugar at istrukturang ito sa Jeddah ay hindi nabigyang proteksyon tulad ng bakuran at mukhang hindi rin ito planong i-preserve para sa archaeological or historical viewpoints. Marami ang bersyon ng simbahang ito. Sinasabing nasa 100 taon na raw itong sira at pinabayaan. Nakakapagtaka at puno ng katanungan kung bakit at paano nakapagtayo ng simbahang Katoliko sa bansang hindi pinahihintulutan ang ibang relihiyong makapagtayo ng kanilang pook sambahan dahil ang Saudi Arabia ay sagradong lugar ng Islam. May mga nagkalat na mga natibag na mga pader sa paligid nito at pinaniniwalaan ding tuwing may nakukuhang trabahador para tuluyang ibain ang nasabing simbahang ito, inaumagahan ay mamamatay ang trabahador o ng isa sa kanyang mga kapamilya. Kung kaya't ganyan na lamang ang itsura ng simbahan magpahanggang ngayon. Pinagdarasal kong sana ay ma-preserve at maproteksyonan ang mga lugar na ito upang masilayan pa ng mga susunod na henerasyon. Ikalulugod kong dalhin ang aking mga pamilya sa mga sagradong lugar na ito sa susunod na mga panahon. Naway manatili sa kung anong anyo at hugis ko sila huling nakita. Pakiusap ko lamang sa mga magbabalak bumisita. Irespeto natin ang lugar saan man tayo paroroon. Mag-iwan tayo ng mga panalangin sa lugar. Huwag ang ating mga dalang basura o vandalismo. Pinagdarasal kong sana hindi ito ibagin o patayuan ng ibang mga istruktura sa hinaharap. Kung ano man po ang inyong opinyon o bersyon ng kwento sa mga lugar na ito ay aking nirerespeto. Ginawa ko ang video presentation na ito upang maibahagi ko ang aking karanasan sa sagrado at makasaysayang lugar na ating mga napuntahan. Pakiusap lamang na huwag pong gagamitin ang video presentation na ito upang mag-away-away ang mga iba't ibang relihiyon. Pinili kong ibahagi sa social media ang mga dokumentong ito dahil nakita kong napakaganda ng lugar, kawili-wiling balikan at bisitahin ninuman. Muli, nirerespeto ko ang lahat ng mga relihiyon sa buong mundo. Maraming salamat sa Kaharian ng Saudi Arabia sa pagkakataong ako ay nakapaglingkod sa iyo. Maraming salamat din sa ating mga kapatid na mga Muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patnubayan po tayong lahat ng may kapal. Maraming salamat po sa inyong panonood.